Sagudayan nga rin ti surat, ti pagkasalitaan ni Karen. Dear Manong Name. Manong Nemi, apay nga ta, nga adali kiti makunkuna nga bastarda, kada bastardo. Dagiti anak, iti kinabalasang, ti maysa nga ina. Wano, anyaman, iti pagtaudan, ti makuna bastarda, wano bastardo. Apay nga min, ang adda dagiti agayat, iti saanin nga nawaya. Wano saan kat adda dagiti agayat, kalpasan na, baybay anda, ti ayatenda. Apay, nga dakasto nga mapaspasamak dito lubong. Manong nimi may sak kadagiti na may sak kadagiti na raway nga agbibuya kendo dungeg kadagiti nga programa. Dito man tika po no apay nga naayos sak takot kumat nga iburay. Nga ibinglay, ti pagkasalitan ti biyag ko kinayat ken ti kinataok no apay ako nakita nga may sak nga bastarda. Kat sabi ko manong nimi dito pagkasalita ket makitad na ti adal ken pagsarmingan ti biyag kadagiti patag nga dungeg kanagbuya. Yamsak bay ti amin. Kablawan kayo, itinaragsak ken nagasat nga oras ken kanituyo dita Nemer Studio. Kas namatayan ka rin padak nga agbibuya. Naruna ken ka manong nemi nga sikat, itimun ken mangtidbiyag ka rin pakasalitaan. Manong nemi, irugik man dati pakasalitak, itinaliday nga paset na. Niliday nga paset na kunak. Apaggraduar ko ti high school, idagpakpakadan ni nanang kanya. Agpagpakada ni nanang kaniyak kunak. Gabuta. Ibagbaga naman ti maudi nga bilin. Ni nanang manong nemi nga nabayagan nga agsagsagaba iti makon ko na nga breast cancer. Nga ni nanang nga isuti nang ipasngay kaniyak nang tagibi ka ng padakkel kaniyak. Ni nanang itilikudan nga awan ti amak tayo drogyak tag sa lunsod kang kung ano siya sino kan sa dino ti ayan ti amak kan awan ti bagana. Nagdaed kami iti sidong ti maysa nga bakit nga aking kukwa ti karinderya manong nemi. Inikkan na kami nga gina iti panakakwartumi. Nagtrabaho ni nanang iti karinderya kas sa coke uno saan kata kahera. Nga ti sweldo na manong nemi kat iso iti agserbi kada kami. Nga gina. Ay maigatang kadagiso amin nakasapulan. Pagpintasan naman ng nemi, libre iti makan, libre iti pagyanan. Nagurnong ni nanang para iti masakbayak. Nga may dinagraduara ko iti elementarya manong nemi, inangal nan ti sakit na. Second year high school ak manong nemi, hindi talagang i-declare ti doktor nga nakaroon ti sakit na. Ti sakit na nga breast cancer. Nga hindi saanin nga makatrabaho manong nemi na idalitin. Siya akong ti simublat nga nangakam iti trabaho na ti karinderya. Nga may apraping kumit itagbasa. Manong nemi kahit ko idi nga paagasan. Kahit ko idi nga may kan tinanay nga medikasyon. Tapos nagpaut pa iti biyag ni nanang. Asino ko ma, iti makabael. Asino ko ma, timang tulong kanya. Kung sa bali no saan nga ni Apo Diyos tinagkamangan. Hindi tagpakpakada ni Suna manong nemi. Nanang, saan na kabanawan? Anak, nabanog akon. Palumusan ako na. Nang, kasano ak makapagsubalit kang ka? Basak to pala iti college. Saan ka nga harapatak? Kat makapagtupusak iti college. Kat agsaribiyak to kang kanot ang trabaho ng mapay na panawan lakon. Palumusan ako na gabutan na banog ako ng lumablaban. Alaem dito nga ladawan. At ay niyawat na kanyak nga ladawan manunim. Kinitak.
ladawan ti may sa babae, ken may sa lalaki. Malasing ko ti babae manong name ni nanang. Nagkalablabsat, iti kasta ti tawan na. Asin no ti lalaking kakanduayo ti ladawan nang. Iso ti amam. Tinabayagan nga sa lasulod-sudem no asin no ti amam. Adanagan kan address na iti likod ti ladawan. Doktor? Okay, may isa nga doktor. Nagkarelasyon kami. Iti lagodan nga mamuk na daanin ti asawa. I'm sorry, anak. No, anak ka. Wala nga kabit. Uno other woman ako nada. Ipagpatag ko ni Manuel. Pa Manuel tinagan na. Impatag na kami. Iso na life na. Hindi maamuan, ti asawa lakin na kita anak na. Ti relasyon mi. Pinangtahan na. Iso nga, saan kami nga nekkan pa iti gundaway nga nagsalita kini Manuel. Di na ka pa'y pulos nakita ti amam. Tada po kaw idin ti komunikasyon mi. Gandi na mo no sa dinodayan ko. Lupayan mo na nga masikugak idin. Anak, nasumbatan ng saludsod mo. Isuday ta ti amam. Tinagan ka na address na. At lakang ka no mamamunto tuntunan ni Sona. Baring nabigbigan na ka. Ngayon kahit ko ang ibag-anak nga mapangkan to. Baring no isunto ti mangituloy ti panagbasam. Tap na makapagturpos ka. Imadpadag ka, Karen, anak. Imadpadag kayo, anak. Saan na nga panawan, anak? Saan na nga panawan, nanang ko? Ngayon pinanawan nak ni nanang Manong Nemi. Itilikodan di ba nagpakpakaasi? Nga napindas mo, dagin inanan, adon nga panawen nga nagrigat, nga nagibturo iti sakit, Manong Nemi. No pinasakit, nakasagsakit di ba po kawan ti ina. Nga mawan ti sa baling inaramid ko, no dinangawat ti ginapod no, Manong Nemi. Imbaglagid din Manong Nemi, tanasya at ninula nga pagiganami. Tawan sa baling naramid na Manong Nemi niling asikaso ti amin. Okay. Time bilang na kami ni Lula Manong Nemi nga miyembro ti pamilya na. Ni Lula Sedes. Kastamot tendi kiti anak na imay da amin Manong Nemi, hindi nakamansaya ka ni nanang. Hoy, Manong. Nagdadig iti gundaway nga kahit kukumati mapahan iti address. Iti nakaisurat, iti ladawan nga inted ni nanang kanyak. Taas si dagmatlaeng. As si dagmatlaeng Manong Nemi. May katalo lang nga kalsada manipod iti yan mi. Ngagpaamyanan. Ngim sana kanapnapan Manong Nemi. No pa'y bagbaga ni Lola Sedes nga rumbing launay nga tuntunek ti amak. Kani pakaamok ti amin. Lola, aramidag tulangan dahit ha. Inton may dulin ti bangkay ni nanang. Pwede pa nakaidulin ti bangkay ni nanang Manong Nemi tinaminsan pa kat pinalubusak dagiti luwak. Sa kuing kariti sa kaanan ti tanem na. Nga tuntunek ti karbengak nga syaket anak ni Manuel. Ken, ingkarik Manong Nemi,
nga tunuyak terapahap na para kanyak. Akasmet terapahap ko para itibiyag ko. Kalbasan ti makabulan si pudawanin ni Nanang manunemi nagpakadak ni Lola Sedes. Papanama ko nam. Diyak pala ko makatulong iti karinderya, Lola. Ikit sidang lugar ti papanama ko nam talakarawat kaakas na. Hindi mo ko na nga mapang-enroll kapag na pa nag-enrollan. Saan pa nga nalado, Lola? Barang no, ada mainayong ka dato'y pagmatrikulak. Nga nabati de di Nanang, kandi di dated da iti naawat kong abuloy. Hindi mo may sinungbatan ti saludsud ko, no sa din no ti papanam. Tila nga si dag, Lola, aglogan ak ni tricycle tapno, itulod na ka na itong address. Kahit mo asawin, mapan ka ni ti ayan, ti amam. Mabang ko iyam amo ti bagik, Lola. Alagad sabi ko mga rodanak, bigbigan da ka. Kan sabi ko matulungan na katipudpud nung amam. E di dun sa agakon manong name it tricycle nga naglugana ka nang itulod kanya kiti address. House number, Kenny Street, manong name. Kaya nakidaklatan ti placard nga Dr. Manuel, manong name. Manablabsak na ito nga lugar. Ito ganti-anti amak. Di wakas dawag manong naming medyo ado ti tao ti uneg iti compound. Kanado ti logan manong naming iti labes ti gate. Iti igit ti kalsada. At ang sakit ti pasken. Nakunak tinakam ko. Gapot na nakarikap ti gate manong naming nagturbela. May sakang bakit iti masiti gate. Apay ka di balasan ko. Mabaling ka diti o may makipasken, no daman pasken, nana. Amamum ka di doktor. Ni Dr. Manuel? Wen, sang-sangpet na kami nga nagapudya Amerika. Kit gagagay nga agpaala day, nawis na di kiti gagayam na. Mabaling ka diti sumrek dumano, nana. Asino ka de. Apay mapili ka diti umay. Katuwa na, iso nga nakalukat, nakarikap nga rutin ti kita, nagiti na imbitaran ka na, isudan ti ada dito unag. Ang kadi mabaling nga manayon ti guest, nana. Ang ti saludsud ko na asino ka. Asino ka. Isak ti naiawan nga anak ni doktor. Naiawan nga anak ni doktor. Ano ka din na iwawan nga anak na. Kaya may samot lang ti anak na nga dadtoy. Nilagdayan. Ti burudek. Agbasbasa pa ilaeng. Kaya digiti ka anak kakabsat nan. At dadamin di Amerikan. Ay. Ni nga ni Mrs. ni Doktor. Ay, nabayagan nga natay siya tinayawan nga anak na. Mabaling ka din nga, pastrikan dak na. Ay, kaninak pala, baga kini doktor, ano ko na, no pastrikan ka no, bigbigan na ka nga anak. Madamdama pa yung manong name, masidagidigay, timay sa nga lakay. Wen, idikitak ti picture manong name, iso, no pa'y lakayin. Dakil ti tiyan na. Naimba nga, bigat yun, doktor. Sino ka nga manglukloko? Ngayon bagam kini Cynthia. Matalik may dito nga balay nga anak kakalungan na yung awan. Sang-sang petyo gaya mo nagkapod di Amerika? Sino ka? Mamuyo ka di tinagan nga Helen? Ito ka na doon nga Helen. Dito picture. Ito'y mabigbigyo ta kaabayo. Lagi na naman. Minatmatan na manon name sa anak kinita. Si ka anak ni Helen? Uwen, doktor. Apay kastat lang madamak nagpampanisak ni Nanang. Nasuro ka na makabulan sipod pimusay.
Manong naming lukat na, tiri daw ang basit arito, tiki. Sumra ka. Sumra ka. Oh, doktor. Papakunam kanya, ha? Hindi makastrike ka, manong naming mabaling ka kading arak open. Doktor? Papakunam. Papa. Manong name inarakop ko. Arakop ti may nga maililiwan nga anak iti ama. Kada kami manong name iti kasentruan ti matang dagiti adda iti uneg. Aging kami masadag ti may nga napintas. Siguro kat inaon na labasit kami siyak. Hey, pa. Sino na ta? Dayan, anak. Sino na ka arakop yo? Hindi, papa. Sus. Nakaumubing pa'y. Chicks yo? Anak ko. Kabsat mo. Hey, pa. Di kayo mga aramit ti drama dito ibalay. Kapag simangpat kayo, adamot sumangpat nga kabsat ko. Inainaoding si ka. Manutawan mo iha? Karador ko lang ti high school. Again, rong lakton para ti first year college. Kasi ka, dayan, para third year ko doon, papa. So inaw na kami suna. Oh my God, makilangan sa dyan. Mo ka mabising ka, makan. Pa, api nga, padanunan nyo, parawaran nyo. Kabsat mo isuna ko na. Kanong pinadakabsat mo itiruar? Amo ka di dede mama? Hindi na mo. Amo ka di kakabsat ko? Handa nga mo. Baga kagura na kayo, amamuan na papa. Shhh! Sangan sikat ti mga isuro. Yung kakasangwan na nagisang ilim. Tapos ati makamu kinig, nagamutayan. Karen, doktor, papa ko na. Ay, papa. Oy, hamong nga wagan ti papa. Agpapaos ka. Ay, Dayan! Ano sikat mga isuro sa palat amam? Agsublikan tayo na sa ilim, tapos ako timakamukin ni Karen. Kimusilap manong name nagtangsitan nga anak, kinusilapan na ti amana, sa kinita nga miras-misan manong name. Inyam amunak manong name kadagiti kagayem ni Papa, napadan na nga natainganin, nung mga Jack Mariro kat adda doktor, abogado, kaskan kuhan. Kahit mo sa word, padero. Anda man laputot mo itiruar. Kung nakpala na simpet ka, doktor. Intin niya po Diyos kanyang dito. Hindi pakit nga salin. Baka no ikliklim na lang aputot mo, resaan. Mamati ak. Kabuka na itong ebidensya. Idol-dolin, Helen nga nadawan mi. Kina nyo? Uy, naglapsat niya. Ka ano? Irisaan ko na mapututan ti asawa. Manulat na prensyada kay ni Dayan nga buridag ko. 17. Dua lang atawin. Kasta? Di kayo sawan na naman laarad ed mo. Sagbay nga nakaputot ka itisyam. Di kayo sa nga pulo itan tipudot mo, amigo. Nakasanga bulak man siya. Baganda ba sa baling babae? Awan. Nagbali na ka na siya at iti asawak. Ngayon dinamamok ni Helen. Kasi makita yung man. Nainlabag kang kuwana, nainlabat kang nga. Nga nga orga sa mo, intultulo nga sinuportaran. Naamuan ni bakit? Kanda kita anak ko, so nga. Mamumidi nga na si Kugam. Saan ko nga mo na si Kugam? Patsem ko mga nga putot mo. Putot ko. Dagita man nung name iti dialogue nga nangig ko. Ang nagsaritahan da papakan di kita kakaduan. Iha. Ikan, kasi makikita. Kalata naglabay. Sige, papa. Kaya na damad bakante lamisaan sa dyan. Sa dyan kan tumatagag lamisaan. Narigat ba umabay ka ito? Agmadamat inom mi. Naglablabayak manong name nakiktutak. Idi adamat tinikodak ni Dayan. Hoy,
Sinog ko na kagamangan ka, ha? Kinuna ni Papa. Papa? Di ka nagbayin nga mga hawag kini Papa ti Papa? Manang Dayan. Pumanaw ka. Muti deta. Inagaw naman nung name ti pinggan ng gamak. Rumor kan. Saan ka rumor dito eh? No saan nga ni Papa at mangrumor kanyak? Saan na ka nga isakit pa ni Papa? Ha? Madamadan nga sa salita ka nagiti amigo na. Kahit naguyod-guyodin ka nga iro itiki. Nilang Papa ti mabaling ang mga panaw kanya. Kasta? Kinuna naman nung name kit ginabrot na ti may isang takyan ko guyodan akong nga ingawid ko. Tumangsit ka? Sana ka tumangsit. Nga maunti karabang nga mga buyod kanya nga mga pano kanya dito. At ang sit kanya, ginamatan ng tibuok ko manong nemikit nagpinungot kami. So palat pa nakadlaw na kata kami manong nemikit pinagsina na kami ni Papa. Diyak kumakayat mga balsen manong nemi nga masaktanak mo. Iso nga binales ko. Makita yung magkinadarabin na Papa. Pinungot na. Sikatin mo na, nakita ka sikatin mo na. At ang dangi sakit yung iso ng imsyak. Saan gayam nga sakti bunso? Ang dami gayam sa baling nga bunso. Rumbang unang awatin niya. Umano kayo man lang dito eh. Nagsublikan di Amerika. Loko kang ubing nga. Hey, amigo sa mga dangrad anak mo. Kapulaing basta nga putot mo. Ang dapat nanganawa manong name ni Papa. Hindi datangran na kumanitayan. Hindi kakatayon ni Dayan nga nagsubli tayan. Hindi kakaduha na pa. Rumara ko. Saan niya mga kapay. Awanan tiganas ko humangan. Baliwak tulangin ti umay Papa. Idod mo kanya address mo. Ti cellphone number mo. Ha? Baliwan na tutag sarita. Sige Papa. Sorry no. Nakaarami na mantisang na siya dito eh. Okay lang iya. Dak kurso na rin kasi nga ugali ti burutek ko. Ay siya gagaim ti burutek. Inidayaan ko na kuma. Ngayon saan nyo kumandang-dangaran ni Manang Dayan. Gapulayin kaniya. Alalala. Ito mamisang nga roden para nagsarita tao kayo. Manong name nagwing-wingiwing ni Lola Sedes iti istorya akong tinapasama. Kaya pa nga nagtalaw ka pala dyan si kagayam ti sakit ti amam. Diyan kaya nga tuloy ti kasi dyan iskandalo, Lola. So nagpimanawaklatan. O nga balit tayo hindi kumait ni Papa ti address ko, kin cellphone number ko. Tabaliwamin to ko na tagsalita. Ekit na siya at anong bigbigan na ka talaga di amam. Ay nga talagang agbaling nga kontrabida na dyan. At kunana ka, kunana? Saan gaya mong isot bunso? Tadagayam sa bali nga bunso. Doon na. Amom ti bunso agad dati kinagundaway nga paborito, di kita naganak. Baka di nakayatan nga hang isot paborito. Iso ano lang ti saan nga nakaadal, nakadadwar. Nadadaamin na sa di Amerika. Lola. Baka makadalong kan tumal sa di Amerika. Diyak kalkalikagungon na ito, Lola. Tinasken. Baka pagturpusak. Sabi ko matatulungan nak ni Papa. Kalpasan di doang aldaw manon name tinawagan nak ni Papa. Imbagana nun sa dinot pang danunak ken kuhana. Napanak manon name. Pwede makita kiso na. Inarakop ko. Imarakop ko. Ay. Baka no ipagada nga chicks ka. Papa, dito ito nagtulag. Nakasinit ako ni Dayan. Kat sang iso ti masurot. Sakbang nagsubliak sa di Amerika. Kahit ko nga makapagkapyaking ang kapsad. Papa, ada bank account mo? Awan, Papa. Mang-open ka ti bank account. Deposito ta sa diyan ka sa pulan para ti panag-adan mo. Papa, peso. Kalpasan dit ha. No, danton kwartam siyempre. Kato ken roll. Ti pagyanam,
Makipagandag ka sa jay, family house me. Kaduham ni Dayan, bayat nga agbasbasa kay nga duha. Ang mga no, nagsarita kaming ganitayan. Iso nga unti pagdanagam. Dududwa kayo mula sa jay. Agraman kaniya bakit Cynthia. Timang kita kinidayan. Kan isot para dalos, para luto, kan para laba. Isot iya, may panakamayor duma iti balay. May kan. Data oret na data man dito shopping center. Nagkurkurangan kang kanak. Sulitak, kabayatan ng dakpay lain. Manong nemi urag kadkadak kumangam talagang kayat unay ipursigi ni Papa nga itad kanyak dagiti kasnas ken nga kasapulak nga itad na. Kalpasan data naglunch kami manong nemi sa nagintulnog mismo dito ya ayan dalula. Inton ka harad gumayag sa dya Papa. Ito no Lunes. Rogyam ton tagindag sa dya. Saan ka din nga makasalita kumapa yung muna ni Dayan, ni Manang Dayan? Yawan natin problema, basta ito no Lunes, adakan doon sa Jabalay, dati kabigatan na, isuntun ti pa nagsublik di Amerika. Adan tumaangay nga paskan ma rin, Papa. Ngayon mas lakas diyamat lang, mapili di kiti umay. Sige, Papa, agyaman ka na kayo. Sige, ha. Kung rin na dakton sa di Amerika, hantulat ta magupad ti komunikasyon ta. Basta nakadeposito, teramatem, para ti panagbasam, naging nga makapagturpos ka. Ananusam ni manang mga dayan, kas pagarikan tadun to dikit sa inyo pagkinawatan, ha? Awang kas iti panagpakumumam. Sika iti ububing, isot may advice ko hinkanak. Agpakumbaba ka lang. Yan tangay, tan napimpindas ka nalalaing kang ni dayan. Manong name kas taon iti ragsak ni Lola Sedes, idi makita na dikiti ginatang ko nga arwatek nga ginatang mikinit Papa manong name. Hala, kitapo, nakagaskasat ka maglagayam, iti likodan nga po kamuti inam, nga mani po didubing ka, ginaging ka na nga, kadagito kat awagan na kadibastarda. Nasihat ni Papa, Lula, ruming launay solnitan na nagkurangan na ka. Yung ti problema. Yung Lunes, Lula. Mag-agnaed ka kung sa Jabalayda. Nga kadom da dyan nga dayan nga nauyong. Wen Lula. Agad na danto problema. Magatalis tayo kamal na umay dito yung balay. Ang tangay. Adamat bukod yung akwarto ka ni dinanang mo. Kinurmot ko nga rodan da kita ruwatak manong nami, kadidimit lang ang sapat ti Lunes. Ngayon baga ni Papa nga panag-daed ko ni ti Balayda. Nagpakadak ni Lula, umayek tulat tas marasarong karkada kayo. Alakit sana set noon, nakastaya, balasan ko karen. Alakit idaw-dawat kumet, asapay kumata, mag-unod mo ti arapahap mo anak. Kaya, makapagturpos ka. Kanmadang kanto ti trabaho. Kang runan li amin, di lamamin baka kalpasan ti lima upat nga innem nga tawon kat adan tumatan bukod mo nga pamilya. Manong nemi ni Nana Cynthia tinangilokat ti Kate. Pinastrik na. Adda idindig di sang ili ni Papa manong nemi. Alano may kan. Adda na ito di nga kwarto mito na ito nga balay. Siya tikit-kitahan manon nemi din sang ili. Nana, ni Papa. Ada di pa kwarto na sampay nga rimuan. Ni Manang Dayan. Ada pa'y napan na inala di kiti gagayam na. Madamdama siguro kat sumangpagdan dito.
na ornosen, kan tinalusak ti kwarto, makantereto, mamano nga madalusan. Inutin nga ti kwarto ni Dayan, nana, nag-aabay kayo. Saan ka din nga na, napimpinas no saan ka mga gabay? Ay, sumuti ko na ni Sir Manuel. Abay nga, di mo kahit nga gabay kayo. Di kita na dumakwarto. Ay, bakante di kita. Pag yanan di kita anak ni Sir, no kasta ngagbakasyon da. At dadigid di gundawin no kang agbakasyon da amin. Siyam ti putot ni doktor. May kasangapulo ka. Ay na, nagbakasyon da amin na talaga nga kakadado nga tao dito. A big family nga ron at siyam da. Nag-aasawa da amin na yun. Kada adun di kita po ko ni doktor. Dakailain ka ni Dayan ti akong pasawa na. Ay, feel at home. Ha? Kalpasan na, no, danto na tayo makanin, no, may kanto sa Jerawarin tamangal daw tayo. E di rumuara ko manong naming napana ko natisangot ti balay at dan dadayan kanda kiti barkada na sinakup na dito nga lamisaan. Hindi makita nak manong naming masidag ang dagos kanyak. Abenda ka? Manang manipot ita kunan ni Papa agnaed akon ditoy. Tayin to nabigat agsublikan ng sunod di Amerika. Ket sika kensak langin ti mabati ditoy. Agraman kininasin siya. Uwan manang. Awan to dimang sakit kang ka. Pungot-pungot kadakadala tumpa-tumpang ka. Manang numasaktanak bumalasak. Ay, natangsit ka niya. Sana ka natangsit manang. Gagangay lang ano, masaktan ti may sa tao. Karba nga nala pumalas. Kat no ay bak nagiti barakadak tapag titinulungan na ka. Itarayan kayo ha. No saan kayo kabaylan, itarayan kayo. Nagling kasungot to. Manang, agkapsat ta. Saan ka agkapsat? Manang, agkapsat ta. So nga nugutom ko ma. Nung kapsat ka, ha? Nung ikapsat mo tibagin kanyak. Ag samabalag, ag tungpal kat kanya man na pagayatak. Ang lakit nga na siya, ang lakit nga takos, sabi kang dedya ko magtungpal. Naglang ka sumagmat. Hawala ni Papa. Malpas lang nga daw itong paskin, tawanin ni Papa yung tumbikat, makita mo. Manang, wala. Amo nagpungpungtot ka, pangit ka. Ngam na umisyam ka, napintas ka. Di ka men. Lalapadasan ito umisyam. Alam, umisyam ka manang, umisyam ka. Di ka nakluk ko, nakastahan ka, nukdok ko manang. Napintas ka, nagpungtot ka, pangit ka. Kinunak manong nemik at tinalawa ko. Ito rumarmatan ni Papa manong nemik at dinanon na di barkada na pada na tainganan. Katadakil ti tiyan na. Nakita na, hey, Karen, iha, dakon ba pa? Inbagan ni Nanas Cynthia na jay silat ko. Nanas siya itong nagsalita kayong kinidayan. Nagsalita kami papangin na oyong lata. Ayan, ano usap? Ha? Papakumbaba ka lang. Kung nakon, nagpakumbaba ka, kat sa mong sabatin dahil niya manapungtot na, awan ti mapasama ka riri. Mawatan kay Papa. Yan, basta ituloy mo tagsing-singpet, iha. Sikat ibunso itan. Sikat itan di paborito. Dito ang lumaamon ni Manang Dayan, makadada kaguranak Papa. Basta baling ka na yung bagiha. Awan lugim. Tani Apo Diyos, dagiti na yung bag, di kay kayat na. Kuwan Papa, yamanak. Manong nemi idiawanan ni Papa inandaak. Nuan niya trumbeng, nuan niya taramidya ni Dayan kanya. Ay, Karen, manang. Dito itilaglagi pa ma. Adda ka ditoy sa anakas kanyak. No di kat sika nalawag, pakiulit man manang. Tikunak, agyang ka ditoy, akas kinina na sinsya kakatulong. Tulungan isunang agdalos, tulungan aglaba,
Ha? Tulungan ka nagiti amin nga arami din ito'y. Dawag. Saan nga isuleta timbaga ni Papa? Ngayon misuti kayat ko. Kahit no sanggang tungpal. Patpatak. Manong nemi kasta nga rod tinapasamak. No mampay anawa anak ni Nana Cynthia. Baba nyo lang tanana. Oray ta kayak mo di mat maisturbo ti pa nagbasa. Ay, radya kit di nga tayang nga talaga nga nagbali na kontrabida. Kabalak mat nana narwamak mat itilikat. Tulungan kayo ngagluto, tulungan kayo ngagdalos, tulungan kayo ngaglaba. Kano mapanak ang basa, syempre, adak di eskwela. Manong nemi no kasta nga rabi ikat at sangi ilin nila yan. Karen! Makadiman! Apay kadimanan. I-prepare mo dyan lamig saan, ha? Unanya di ka sa pula may iba mo dita. Baso, ken, pitser, nga dadanom na, siyempre. Ken dadumapay. Ken lokton na kami, itipulutan mi. Agiinom kami. Sige, manang. Alis tuam! Manang di nakadbugbugkawan, taorin no hanak bugkawan. Alis tuak mo, agkutikan! No muna ta iranta naman nun may magbugbugkaw kanyak no sangwa. Sango di kiti barkada na. Hindi mo okay lang kunakmat. Makaanosak. Nakaanosak manong name iti anyaman inaramid ti kapsat ko. Iti ama ti makatawan. Sumarunong katawan second year kun manong name. Fourth year naman ten. Hindi may isang awal daw manong naming awan ni Dayan at dagbasbaser. Napangko kinita. Guwapo manong name. Nagguwapong lalaki. Ay, good morning. Good morning to sir. Ada ni Dayan? Awan, ada na panan na. Napanan sa kinadwa na kiti barkada na. Damo ka makita dito ya. Kabagbakasyon ko. Isang may kumapasyari ni Dayan. Kapin ni Dayan. Awan ni Sona. Mabaling ka ding oray klatan. Sige, sumrek ka. Manong name sa tikitain na. Sakit talyawak mo. Tilukot to yun. Kinidayan akpan. Agdugo ka. Ay, naga mo. Karen. Katulong ka dito eh. Medyo. Siyak ni Bobby. Siyakin magarup nga. At dagayam na pintas ang katulong Dayan. Kabsat ko ni Dayan. Ni Manang Dayan. Anong kapsat mo ni Dayan ti Bunso? Inlawlawag kong inistorya kang kuha na ti amin manong name ka nagtungtong eh. Naluko matgayam ni Dr. Manuel eh. Nalukluko di Duma. Hala nga may mensa ti putod da itiruar. Di kahit nga sawan dito ka. Agbasa ka. Agandang kay kaniya. Agkabalay ka kani Dayan. Mabitlay nga tawagak ni Manang Dayan ta. Ibaga nga daka. Sige. Sabi nga sa mga matawagan, nag-change mo ti cellphone number na eh. Tawagak nga rin na. Si mong Batman o Nemi, ni Manang Dayan. Hello, ano na bagam? Ada dito ni Bobby. Ni Bobby? My boyfriend? Boyfriend? Naku, naktinakam ko. Sangili mo na lang ha. Umaya kon. Nga mawat, matawagan ni Sona. Ay, nabay gaminan nga saan ko anitad king kuanat cellphone number ko. Iti salud-sudak kinina na Cynthia manong name no sino ni Bobby. Di ambo ka kay boyfriend ni Dayan. Iso na lang ta adan sakit communication gap da. Kasama ti damag ko. Agam na Bobby. Siguro akit makapagsinubyanan naman eh. Kadagiti aming viewers, paspasensya kayo no, agputol-putol ay
Anyway, apagbit man lagi dia, nga agore kalabas iti pa nagkaras na. Yeah. Anyway, ituloy tayo ng iba sa papagamit at pagkasalitaan ni Karen. Ideadan ni Karen manunemi, ni Karen, ni Dayan, kad nakita klatamat iti panangarakop na kini Bobby. Marakop ba't ni Bobby keng kuana? Kamusta, sweetheart? Ang papuuyo ka siguro. Tanapukaw ti komunikasyon ta. Anyway, adakan. Napitas man natin pa ng tratar kang ni Karen? Hey, Karen! Magdasar ka ti pagpalabis ni Bobby. Hindi namat kayat manang. Ala, kutikan. Basta siya timakam mo. Mangtempla ka ti Diyos para kang kuana. Saan tayan? Dito lang aglansen. Nakaluto na dito, hindi ito laptan. Kagagad ko no, mapantay ti dati. Sige, sweetheart. Patok. Tapos nigas na kita, anadahan na lop sa ti matang mo. Manong nemi rabiin ni di agawid ni Dayan. Intulog ni Bobby isunat at dakot sen. Pinadas ko manong nemi titimandag ni akit. Nagbinisito damat. Sakbay nga simrek manong nemi ni Dayan iti gate tasak tinangilukat. Sabi nga sikat ng ilukat ti gate. Siyak ti nakangag iti busina. Ninanasin siya medyo naturo ko. Guwapo di boyfriend ko niya. Baka keras mo. Guwapo. Sa mong agagawa na. Sabi ko mga agawag, manang. Sige. Irikat mo ti gate. Nagadan ka mga simrek manong nemi naangot ko. Agat nasangan. Tsak mat makaturog manong nemi or sanga balik ko naktaw mat klaso ni bigat. Or mapuyata na. Malaglagip ko, ninanang ko manong nemi. Nasibibiyag kumapalin ni nanang siguro. Saan ko pa nga naman mutipod nung amak. Kinon ko na. Kaya gring ti cellphone ko manong nemi. Unattended. Saan nga nakapunbuk? Sinong bata? Hello? Hello, Karen? Saan na ito eh? Di Bobby? Yan mo saan nakasangbat ka ni di balayo? So nga timawag ka? Kasama nga nahalam ti number ko. Dinawat ko kini Dayan. Bagman din dead na. Tinako ko ta number mo yung cellphone. Sabi nga, kahit mo mamamon ti number ko, tapos matawagan ka. Sabi nga, tawagan na. Ano ko matibagam? Ano ti pamatin? Girlfriend ko ni Dayan? Dapat ang girlfriend. Kabuto sweetheart, tawag na kayo ka. Isulto mga bagbag ang mga bilbilang ng girlfriend. Boyfriend na. Kasi lang ti kinaklose me. Ayun. Awawakan na ti sweetheart. Nagmukha din yung bagak ti sweetheart kang kuana. Diyak salud-sudan noon yaman ti klase ti relasyon nyo. Kahit ko lang yung bagak kang ka. Ni Dayan, del ti bagina kanyak. Saan ko matakayat? May sala barkada. As in nga barkada. Best friend. Yung magpatinggalan dita. Sikat ay nakariknag ti ayat. Bobby, di ba kung cellphone ko, mabit lang. Mamati ka ko makaniyak. Nga sikat talaga ti patpatit ko. Diyak kayat. Ano ito pa nang paggarup kanyak ni Manda yan? Agagaw. Hanggang ako nang agagaw at awan tayo nyaman nga relasyon mi. Best friend lang. Nga maawan tayo hanggang nag-sweetheart. No man pa awawakan natin sweetheart. Bobby. Manong naming amok nga
Amo kanakkel nga iskandalo ti amin manunemi isungaliniklikak ni Bobby. Diyak man kayat, ti agsukat iti SIM card manunemi nga nagsukatak. Sa ako malapit nakaamuhan ni Papa manunemi nga ti baro nga cellphone na number ko. Sa bagay manunemi. Mabali mo tagchat-chat kita. Barbari mayaten. Makapa nakadubol lak ti silid ko. Manon nemi. Ting kaso lang adagpilit nga sumrek san laki nga agbalig. Iti ba isang harabi manon nemi nakaturog akon. Ituloy tayo. Palpasam kad madla na ito yung istorya. Si ka nga mo signal sakbeng agpukaw ka. Ituloy tayo yung papagayme. Hindi nakariing nga gabot ka nabtuog manong name. Rimuana kiti silid ko. Napana kiti silid manong name ni Nana Cynthia. Linoktan na silid. Nananadlori ka nabtuog. Ay, basta dari ito, barkada rin nga dayan, talagang sandang agpakaturong. Napanandang ano din, nag-out siguro, nagraduma. Ipulpulong ko man dito kini doktor, magbagaan naman na nga dayan, nga maay na. Among kadagupan da nga agakamsat, dahil nga dayan nga bunsot eh. Katatagkan na. Ang tunog ko, nagsigug nga balasang dito. Tapay man, tilad na nga lalaki tiya. Ada ni Bobby tayan. Pero agad baka no simrek iti silid na kinidayan. Di ba yan nyo? Saan nga tawat nga ramitin dito ni Bobby. Nabanang nagtugtog manong name iti silid ni tayan. Pero barang lotan na ko nak ng maawan. Inaalam mo it manong name ni Nana Cynthia, duplicate ti Tolbert, linuktan na. Sinendya iti sila, anakaw. Hindi na ito nga lang nga nga babaeng. Sana nga nagsuksuk. Kasana lata. Ay! Apay nana. Hindi. Nag-backfire. Ela, sakto man ang kakaasi nga mangdalos ti kwarto na itong bigat. Nako. Nag-aawid na kaya, man. Pinanawan dalata na yung bagatin sa rek na dito silad na. So da siguro tinangilak sakpi mano. Ay, dedicate. Baka kinusandangin lang. Siya kung di mapamangkita na na. Inagananad ka. Manong Nemi, kitam kat saan nga nakalaktigate. Nang nakigtutak manong Nemi, idi adabig lang sumurek. Ni, Bobby? Nakigtut ka? Kung ano nagawid ka yun? Inuruore ka nga may mangilakidigate. Taapay. Pingilik-liklikan na. Bobby, please, rumar kan ti ilakon ti gate. Ay, sarita ta. Apay nga rin bukan na. Ada ka lang harod ka ni Dayan. Awan relasyon mi kini Dayan ko nakmet. Isulat ti mga dil-dil-dil ti bagina kanya. Si kakaditi nang itulnog kong kuwanad silad na. Siya. Kahit nakid din nga igawid. Anak ko. Ulol, crazy. Labintas man ni Diana. Diyak kahit ugali na. Kanawan tiwanik na kayat kang wana. Sikat kahit ko. Kinuna naman o nemin sa anak na inarakop, naggulagulak siyempre. Saan ka naggulagul pa Karen? Kisak makitang.
I love you. Sangga kaya't imposible. Makita ka na kita matang. Iba't patek nagsangka di. Sangga mabalin, babi. Abi nga sangga mabalin. Tiyak kaya't. Abi nga di mo kaya't. Tiyak kaya't ka po kinitayan. Sa mga pampanunutin ni Dayan. I want relasyon mi. Yung mga nibaganan to nga gagawa. San ka nga gagaw? San ko nga ni Sona? Sikat ipatpatek ko. Manong nemi porsaran nag-iding, nagilaban nak. Edi manok atan nak, simrek ako ni Tibalay. Nakita na kam gayam ni Nana Cynthia. Laimbag, tas among intulok balasan ko. Alalala, sumrek ka nito sila nun, tas ako di mapan mangilak di gate. Yung tilo ko nga babi, di nakmat patrugan ng manong nemi. Kasla marikrik nakpailang ti irot ti arakop na. Kasla marikrik nakpailang ti bara dagi ti bibig na manong nemi kadagi di bibig ko. Babi, di mo lamang ipatpatek kamat ang saan nga mabalin. Saan nga mabalin, babi? Ngayon saan nakininggaan manong nemi ni babi? Aging gadamat langan na kinawatan dagi di puso mi. Basta saan nga mamamon ni Diana? Ori mamon na. Namambaling nga mamon na. I love you, Karen. I love you too, Bobby. Yung jakayat nga maganin Diana nga, aga-agawa. Saan ka nga aga-agaw ko na kumait kapunta? I want relasyon me. Nagraduaran man ang name ni Dayan. When? Saan nga nakaawid man ang name ni Papa. Ti inaunan da nga kabsat man ang name tinagawid. The whole family. Isa da ito man ang name ni Engineer. Junior na. Engineer Manuel. Siya gagayam ti putot ni Papa. Iti roar. Arad na. Uwan sir. Manunto pa yung atawan, sakbay ang graduar ka man. Palubos niya po. Bale, duwa pa yung atawan. Duwa ang atawan. Sige. Ito na, itapos ni Dayan, maalamin ba ito ni Sonny di Amerika? Di kad, siksikan to tagyan dito yan. Hindi papaagat ipatawid na kin ka dito, nga family house. Sa bagay dakkel, kinapintas, nalagda. Diyan ka after niya mga tawid, nga gapukin ko na. Kuya. Sige. Timon ko mamaawat ang iman to. Kapsat na ka. Napututan na matgayam na di Helen. Amamoy ni nanang ko. Amumumoy. Dakam nga rutin na magsina ka na kwada. MTD mi amukit masikog gayam. Among ka din nga, ni nanang mo, tipuon, tinagsaksakitan di mama. Nga iso ti rason, no apay nga, nagsaksakit, laging gana nga na tayo. Iso nga kagurad ako kuma. Hangim, mananganod, kabsalat kapsat. Agyaman ako ya. Saan ka kung mga aramid tanyaman ha? Nga pangkontram ka na kami. Nakabalanda ka nga laksida. Kada di nga rabi manong naming nga graduation ni Dayan. Aduman na kiti imay. Ngam kinakayat ko manong naming nagpupong iti silad ko. Kabigatan na manong naming tinulungak patlan na Cynthia nagasikaso nakadadutuarada. Hindi ta makitak ni Bobby. Bobby? Hi, Karen. Ada ka dito itrabi? Siyempre, inimbitaran na nita yan. Kababay matakot graduation na. Abing ka na dadakad to eh. Naparte ka eh. So, ng miyanak. Nagturog ang mga nun. Agawid akon. Baliwan na ito nagsalita, ha?
Okay, sweetheart. May. Manong name dakas na nagparik na kanya. Dan sa amin dakas nga napasamag dirabi na ko tinakam ko. E di makasarita ko ni Dayan, manong name, di na usawa ng kanakabagdigos. Hi, my dear sister. Tamang pailang awagan nak ti dear sister. Di mo kayat? Ang balit, awanak tumatin dito eh. Pakano, may saping atawan siguro, dakton siya di Amerika. Nagasat ka. Tapos sigun kini, papakit siya kakano mabati dito, siya kadagtawid dito ng balay. Tsak tayo ito nagindag dito eh. Mangipatak-terap na di bukod ko balay na tanto nasawa. Dayan, manang, imi ang gayam ni Bobby, Drabi. Kasi taon na iti pa nagpapasmi ko na. Ha? Yan, nagkanda kami, Drabi. Kasi taon iti pa nagpapasmi. Naglang tiruman sa ni Bobby. Nang ro nakalkalaingan na ti inom na. At padpadakam nga nakainom. Apaw, nang romansa. Kinuna naman ang name sa nagkatkatawan ng madayo. Tinawaga ka dagos ni Bobby. Simong bat. Nagkaidahe kini Dayan, idirabi? Saan? Imbaga na kanyak, Bobby. Imbaga ni Manang Dayan kanyak. Karen, nabarte ka kay. Isalasan ko na puputan, tinapasamak. Nakaputak langin, tidak. Medyo na usawa na akon. Nagkaidakam gaya mga nagpasukin ni Dayan. Ken, pagbata kami nga lamo-lamo. Sorry, gapo lang yung tiarak. Ken gapo ti parang sulsulisog kanya tikapsat mo iso nga. Napasamak ti amin. I'm sorry. Awan di maramit ko. No nagbaling ka nga na ko, Papi. No pa'y nasakit. Sorry. Kasi dila na pasama ka na kami ngamsan ko kaya etan di kapsat mo. Si katilab ko mamati ka kanya. Mamati at na siyak tilab mo. Em ka sa nunog bunga tinaramid jo. Ha? Kasanunog bunga? Daw-dawat mo saan ko ma? Saan ko ma? Ngam kalpasan ti duwa talo nga bulan manun nemi madlaw kulot at kabsat ko. Manang Dayan? Aginaw ka? Nagleeng ni Bobby si ka? Nakaala ka dagos. Diba nang napacheck up? Adamat langin apo ko ni papakanyak. Siya ka bunso. Ay, saan gaya mga siya akong di bunso? Sigaan di bunso. Manang. Oh, the problema? Panginaramid mo. Tiyan niya. Tinagpabuntis ka ni Bobby. Di mo ka di amo nga boyfriend ko isuna? Ha? Gaga. Siya takin boyfriend. No, adaman relasyon nyo, inagaw mo kanya. Si katagagaw, Manang Dayan. Si katagagaw. Manong ni midya kong pinanunot pa nga masikog ti kapsat ko. Siya akong tinang pungot-pungot ken kuan. Tipong tot ken sakit tinakam ko manong ni minsan kong sardengan imbagta na anawanak ni Nana Cynthia. Bueno, di maanawanak ti bakit manong ni pinagsawsawanak ni Manang Dayan. Pumanaw kayo dito ka malay! Hawon, karbangam, loko ka, tangsit anak! Gaputag gaagaw ka! Si katag gaagaw gaga. Nubiyak ni Bobby. Inagaw mo, nakirelasyon ka. Pinagrapit na tagang kamsat. Inagaw mo. Sana ka nga yayete, nawan relasyon nyo. Sakti ibat-patag ko. Pumanaw kayo dito ka balay. Hawon, ti karbang amanan. Noon ipapati mong papalo kanya. Okay lang. Ngayon si ka. Dituyak.
Basta gaagaw ka. Gaagaw ka. Kat patsim nga tangay kasar na ka ni Bobby. Sige, aganak ka nga balasa ang grasyada. Manong nemi no kasta nga kasaritak ni Bobby kuna na jak kayat nga ikasar. Saan ko nga i-attend kapsat musik at ipatpatid ko. Bobby, adas atam keng kuana. No kayat mo, agtaray ta. Mamanat adalo nga rugar, itaray ka. Ipangkati, adayo, datatag kasar. Kung sana ka makamagdesisyon manon nemi. Biglang si Mangpet ni Papa manon nemi. Papa, ito yung napasama ni manang mo. Si Kong. Papa, kadya ka. Natanang ako, Papa. Ano man pa, ada boyfriend mo? Ada boyfriend ko, Papa. Diyan ang sikog kinimanang dayan, kadi isot boyfriend ko. Ay, ha? Kasi nagbaling ka boyfriend mo ni Bobby? Kat boyfriend ni Dayan, sana awan ti relasyon da. Dadat ko na ni Bobby, Papa. Sana nga iayatin. Ni Manang Dayan, siyak ti iayatin na. Ngayon naramid ti amin na pamuspusan ni Manang Dayan, maagaw na laing kanyak ni Bobby. Kasta ka diti mapaspasamak. Mamati ka kanyak, Papa. Saan kong inagaw ni Bobby kay Kuana? Tawan relasyon da. Ni Manang Dayan, ti mangidil-dil-dil, ti bagbagi na ni Bobby. Kastaman, ti kas napasa ka nga masapor nga ikasar ni Bobby ni Dayan. Papa, iso nga nagawin na. Kasaritak na ginaganak ni Bobby. Masapol nga yun sa miti amin. Amamuyo na kita naganak. Ay, mo ka, gaamigo kami. Mamasama ka din nga mapuko ko ni Bobby nga ipatpatag ko. Anak, nagpapusoy ka. Orita si kamat tinauli. Nag-aagaw ko na nakanyak nga misumat tinalawag nga nag-aagaw ti kapsat ko. Papusoy man ni manang mo. Yan tangan kat masikog. Kaya't mo ka di nga ron? Nga ka nakamalasang ti kapsat mo. Tapno lang sikat ikasarto ni Bobby. Anak, kas na kunakan ka at pabusoy ka. Ngayon ipatpatig ko ni Bobby, Papa. Adan to sa baling nga lalaki. Ngayon saan nang ipatpatig ni Manang Dayan? Masusuruto ni Bobby nga ipatag isunod. Kaya saan nga mabaling nga saan nga kasar? Da kami nga naganak nagtutulak. Saan tumata na makapagkadkad ni Bobby? Nga naragsak dong ata, naragsak dan dong ata, Papa. Idin to tanay Mang Dayan, kaya ayat king kuana. Nasandan to nga naragsak, awan to tibas basol mo. Tinasken ka nagasawa da. Amo ka mawata na kiha. Nakasaksakit manong Naimi. As in nga nakasaksakit. Nang rona lang nga roden, itita talaga nga natulagan ti kasar na Bobby kay ni Dayan. Inaalak na kita arawatek manong Naimi, nagtalaw ako. Tsaka ako na kayat pa kadir na itang aga-agaw kapsat ko. Nagsubliak Dayan dalula sedes manong Naimi. Jesus, kita naawat mo ti kinapudno, nagtalaw ka palang sadyay. Lula dito yak kumahore ta bakante ba't pala din nagbaling nga silid mi kanidinanan. Nalakit kas na kunakeng ka na. Ano mabalim mo ito agsubli dito, agsubli ka. Ayan tayo ka nadakot pa ilahin. Sige Lula, agyaman ang di mo na dibdib-diben. Dito nga napasama. Kaya pakita mo jakapsat mo nga maawat mo ti kinapudno. Tayin tunog kasar ka na. Ingkan tumatlaing aw matanda. Tinawagan na akmanon Naimi ni Manang Dayan. Dadadwa nga aldaw kung dito eh. Ayan mo,
Dito'y dati nga nagyanami kininanang ko. Apa nga nagtalo kan dito, kita umot mang patal-talaw ken ka. Salsalutsudan na kan ni Papa. Imbagakmat kan ko anak. Sublikan dito eh. Di mo kandiyan mo nga sikat eh. Inalak nga. May dubono. Manang dayan please. Mangalak ka sa bali. Jak to pulos umatendar ti kasar mo. Si Kamet, sister. Inago mo kanyak ti lalaking patpatid ko. Awate mo ti kinapod mo. Sikat agaagaw sa nga siyak. Alawan. Anong kutagan siya kung ti agaagaw? Iba't patid ko kami unay-unay ni Bobby, my sister. Inaramid ko ti amin na pauspusan. Ti amok idikit maalukoy kon. Ngim ididimteng ka. At nga saan ko naalukoy. Iso nga si ka talagat kontrabida idi. Ngim, nangaramid at ti pamuspusan. Nagsaya at nagsikuga. Di adan rason tap di kasarna. Natulagan sis, alawatan mo ti kinapudno. Sa anak to matendar ti kasaryo. Kaguran at, anya tinamnamayam nga mariknak ken ka. Sorry ha, basta kagurgura ka. Dagas ka nga kabsat, agkaagaw ka. Idumteng deta nga aldaw manong naming ikalay sa dagiti duwa. Tinawagan nak ni Papa. Iha, umatandar ka kumamit lang. Pa, I'm sorry. Ito nagkaano nga rin pa nagsublim dito eh. 2 days more, agsubli akton sa Amerika. Pa, dito yak lang. Uritan, damat suportaryo kanya. Kompleto mat kwartang hantan ti bangko. Nga usarik aging galo ka magturpusak. Di mo kaya ti makipagnaid dito eh. Sigurado nga agnaid na babi ka ni Dayan dita, Papa. Isungar ti nagtutulagan mita. O, ti sabali nga pagyananda no sa nga dito eh. At adamanin nga dyak kayat tumay dita, Papa. Uri nga tano, hanga dito ta pagyanan di kiti dua. I'm sorry, Pa. Mawatang kaya. Dintuman ngamin manang mo. Ito talagang aga-agaw nga talaga. Sa aklanapan manunemi itinaggapuak nga balay idita. Mga itispedida manunemi ipanagsubli ni Papay di Amerika. Nakitak dagiti duwang ang kasama manunemi ng sa anak ni mas asidag kadakwada. Umasidag man ni Bobby kanyak manunemi ng diklikak. Sa anak ka nagbayag. Tadi malpasa ko na nga nagpakada akong kini Papa. Saan kon manong nemi dinakdakamat mo no inamamun anyan ti mapaspasama ken kadagiti dua. Impasnek ko dinagbasa manong nemi awam ti problema tapon punduan met ni Papa manong nemi ti bank account. Aging ga manong nemi nga siyak maten tagturpus. Tinawagag ni Papa kini pakamok ng turpusak. Ay ket agawid ang karuda. Ang masapol nga maangay iti padaya iti family house tayo iha. Saan ka di nga mabaling nga kadig iti function hall na latan, Papa? Ano ti pagdalaga maya? Kat awam matun sa dyan ni Dayan. Kaano pa nabayagan? Nakasano nga min kat di mo matatawagan di kabsat mo. Kan saan ka matatumutawag kini Cynthia? Ti mayordomo iti balay. Nilangan siya niya tagindod sa dyan. Ayan da nga rin, Papa. Kaya nagbalay da ka nun sa bali. Kaya masigugmanin ni Dayan. May kaduan to na diyang anak na. Di mo ka di pa nalipatan ti amin, iha? Sa bagay, Papa. Naglunitin sugat. Kat masapo lang ang kinawatan kayo nga kapsat. Tawagam to iso natin, bitaram tumad lang, ti pa nagpadayami, ti pa naggraduar mo. Kasta nga ron tinaramid ko manong nemi, sakbaye, nga dimteng ni Papa dito Pilipinas. Nagsubliak madliang ti balay. Ay, wala kang bak, anak. Kaya nani na Cynthia.
Walang numabalin ko man, nanakit sanga dito ti pagyanak. Dito, oy. Magpintasan na kasi ka talaga ito. Pudpud nga bunso. Sikat nagtawid ito na nga balay. No, mabalin lang ko mananak kita. Mangiparakturak ko matibukot ko balay. Lakit dan takito ka na. Agbalin tong asawa mo, tagdesisyon. Sabay, agbalin to latan nga pagbakasyonan, di kiti pamilya, di kita at nadya meron no kas pagarikan lang. Tinawagak pa nung Nemi, mas nasa siya at ngam ni Papi. So na lang ta. Mabisyo ni Bobby. Papay. Dati gayam nga sugador. Pasensya kayo pa pagkaan talaga matisignal, ya? Amok nga doon kita sa anin nga nakaanos. Yan, igul pa dalatan nga igibus. Yan, tayo i-reply yun to, tayo nga nakatoto. Graduara kun manong Nemi adda ni Bobby kompleto da kaduada dayan kendi kiti naganak kani Bobby. Adamat di ba pa siyempre. Noong pasan ko kumakayat ng talagang siyak tinagandag iti family house da papa manong Nemi. Neruar ko ti board ko manong Nemi kat ng opisina at aging gadim nga talaga ti may kaduwa nga ayat iti puso. Iso da ito ni Fernan manong Nemi. Ni Fernan kat imon unang siya nga nang opisina ti pang-opisinahan. Nagka-opisinahan kami. Makatawan ti relasyon mi manong Nemi na kami matan ti simublat nga nagkalaysa. Kat imatendar amin ti miyembro manong Nemi. Ti pamilya ni Papa. Nakadaduti may manong Nemi. Namaramid nga grande dito nga kasarmi manong Nemi kani Fernan. Ay, nasihat na gini kakamsat ko iti ama manong Nemi kaniya. Nagbalinda nga nasihat manong Nemi. Nagindag kami kani Fernan iti family house manong Nemi. Nagbaling na siya at relasyon mi aging ganadtaan kami iti duwang anak. Idadan duwang anak ko manong Nemi nawag idin nga bedridden manong Nemi ni Papa. Ket kinitaw ni Papa manong Nemi nasakbay nga pumusay isuna dito'y Pilipinas ti pakitabunan. Iso ang inyawid na ni Papa manong Nemi dito'y balay, dito'y Pilipinas. Ket siyak ti si marunong nga kasikaso kayang kuwana. Kabayatan nga dapay laing angas na. Aging kangakas ti daramid idi ni nanang kanyak manong Nemi. Inagpakpakanan ni Papa. Papa. Kari na anak. Naragsaka ka matay. Ta nakapagserbi at ka. Nakapaggraduar ka. Ken naglaan ka tinapinta sa pamilya. Hawanin ti sa pulag pa iti Diyos. Tanasihat kay amin, nga anak ko, nasiyat ti binagon niyo pamilya. Lamapang kundanunin di asawa nga nabayagan nga gurure kanya. Papa, saalang nga di asawa yun ti danunin niyo. Ni painanang ko, awain ni Helen. Manong Nemi no asin no ti kaaduan ti nagarubos ti luwana iti dayta nga papusay ni papaket siyak. Mabalin ko ako na nga siyak. No pwede kiti kakabsat ko ti ama manong Nemi ket inawat dan ti kinapudno nga putak. Nalpasen ti misyon ni Papa di ti lugong. Nakakadadun da kiti apu ko na manong Nemi. Nga padami nga nagsangit iti papusay na. Awanin ni Papa manong Nemi nga nagtalinaed ang agnanayon to itilagip ko. Ti ama nga hindi pa laubingak ng sinapsapol ko. Lumang pinaladaw na sa pulak ngam siyak na dada kompleto ngam payan na iti ayat ti may sangamang. Da kami layangan nga gasawa manong Nemi ti ada dito Pilipinas. Pinitisyon na nakbad di kakapsat ko manong Nemi. Ngam di pa naapurbaran aging kakaragito eh. Kaya kahit ko pagkiti nga saan nga maapurbaran.
Tadyak to pulos Palawan ti na kaya nakakak. Dito'y kami nga gendeg, kanagbiag dagiti anak ko, kendesawak. Mabali siguro nga mapangkam lang ang bakasyon sa Amerika. Dahito iti pagkasaritak manong nemi, agyaman ako na iti anos mo nga ng ornos, kanagyaman ako na iti anos mo nga ng ngibasa. At sabi ko man, damat na ibatik nga ada liliwakan pagsarmingan ti biyag, karagini pada kadibngeg, more power to your program and God bless. Ito nga tagyaman nga pagaya mo, Karen. Kapagaya